Yo! Akit tayo para mag is di ano balik ano yung mga dumikit na semento dito sa mga bakal kasi pipinturan ko to. Pipinturan tayo ngayon. Ano lang, malalinis muna ng mga semento sa bakal para pag yung pintura sumapit na, yan. Kasi pag dito tinanggal, tapos pininturahan ko, oras na matanggal siya, mawawala yung pintura. Kaya is-isan ko muna. Ayan. May mga simento eh. Ayan. Ayan. Panoorin nyo na lang yung gagawin ko po. Amo? Nona? Amo? Papagandahin natin yung kwarto mo. Ulo. Ay, tagad ganyan mo. Malambot pa sa baba.
Dito trapo. Oh. Trapo. Anak lang, anak ko. Kain na tayo! Hello, kain lang. Hoy, Kuya Jason, kain lang pala. Kain lang, walang tayo. Kain na! Si Kuya Tony, kain ka naman na natin. Kain na, Kuya Tony. Tay, kain ka na tayo kasi. Baka si Tatanggalin ko rin. Wala ka rin. Yan po, break time. Ayan po, baba na tayo. Break time daw. Nag-aalok na si Balit. Wala nag-alok. Si Nona. Baba tayo. Kagatso, si Nona pala. Yung nag-alok na. Magyaya, magkain na. Ang si Utol. Tara, sabay-sabay tayo. Ikaw sumabay ka. Sabay ka sa amin. Later. Tara! May papanoorin akong vlog. Ano yun? Ano yun? Ano yun? Kain na. Amo? Masaya na siya. Masaya na po siya. Yan, ulam namin ay bitoka tsaka atay. Yan. Kain na Nona. Sabay na. Pansit Canton daw. Let's go back to work tayo.
Pero ulit ang dali ko. Pero Uwi niya ang kakulitan niya. Marami pa naman ng iba, ngunit ikaw lang talaga ang isa. Di ka man ginagawa pero ikaw ay lahalin. Bigyan mo ng lalo na ikaw ay pati sa'kin. Kapag nakulog ako sa magpapas na tingin, dahil sa iyong pagkasin. Subok na iyong katawan ay nakakatulala. Iyong magkakasabi na kapag Ito na yung nakikisuhan mo. kasi. Pag nakuyanutin, dadaan-daan mo na ako dyan. Kasi title daw ko yan ulit. Ay, ikaw naman title dito, pangalawang vlog na siya. Ikaw naman ang title. Nan. Ang title nito, palit ng Ako na tampo. papasok na ako dahil Hindi, kontrahin mo naman siya. Oh. pag na. Pag lumalapit ako, tumalay na yan. Kailan wala lumapit ako. Ba't pag kayo na? Oh. Hindi mo ako lumalapit sa kanya. Oh. Ako yan ako. Ikaw ha? Saka kaya mo dito dito kaya ako naman. Kaya nga ha? Ito ako ang balik. Hindi naman nagtakbo naman dyan pa. Sabi naman. Kailan na ako ito ni balik? Tagtampo kasi niya eh. Balik na ako. Oh. Talagang mantigin mo. Welcome, salamat. Okay lang. Kailangan. Okay lang. Ano yung ano? Okay. Ano? Talaga. Just touch my body. You don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Kaya ang sibalik. Labi mo ang lagi ko. Please, di ko. Ano ba naman pa yun ka? Ah. Pag-idiyop ka, kung ikaw ang gagawa ng gawain niya. Oo. Sino ka Basta, siya? dalaw ulit na ha? Oo. Nakakaba naman mo. Oo. Sino kaya yun? Gapon, dami pa. Kanina naman siguro, Kaya naghanap kang gwapo. Diyan naman si ano? Hindi. Tatarihan ko rin. Lumat kami ang tuloy. Ay, tatarihan ang tuloy. Ano bang sabi? Umanap ka na? Manap ka ng pangit. Yun. Umanap ka na. Paano kung pag wala akong mahanap ng pangit? Ay, tak! Pero sa akin, hindi ko wala akong pangit. Pangit kung galing. O, papakilala ko sa'yo. Si Milvin. O, tingnan mo sa vlog ko. Wala tayo. Oh, The Pretty Boy. oh, pretty boy. Eh, Ano? Oh. Parang ko yun. The Pretty Boy. Hanapin mo sa vlog ko. pangit ko kay Nels. Oh, yan, dito na ako.
Joke lang! Baka di ko pa nga lang. Pretty boy nga yun. Pangalan pa lang. Dito na ako. Baka balik ka na. Kita na ni kayo yun. Sipag. Kita mo na kayo doon. Kita ko na sa Bulacan. Oo. Alam mo kayo doon. The pretty boy nga eh. Oo, nagpapalitan na. Hindi ko sa ibang bahay. Matulis daw yun. Malapit na mamit ito yun. Covid daily. Malapit. Yan, kita. Kita yung daming Covid daily. Buhay kang ano pina. Sa'yo magagaling yung Covid daily. Kevin! Malapit ka! Oo! Malapit ka talaga ko pag Covid daily. malapit na po yung coffee gel. Magkano nagagastos sa isang Covid daily? Kasama na lahat. Totoo na. Magkano na? Oo, nakakain na lang. Ha? 350. 50. Yeah, games. Paano mo ba yun? Ano yung lahat kayo makakain nun? Ay! Ako ba? Okay! Lagi sa may tatay yung bilhin. Panahin mo. Paano mo na siya, no? Hindi, sa tangga niya. Kumpil. Ito kumpil na. Ilang. Kumpil ba? Hi, Melvin! I'm here. Balik tayo sa nakasakakan ng acting. Hindi mo babalik ka na. Ito, ngayon ang misis, dito na siya. Mamaya ang bibig tawad siya. Bayaw, yun. Balik ko na siya muna pag ano. Ano ka dyan? Kailangan ka na ba? Liwanag na sa bahay. Kapatid. Nagkakaroon na? Alin tayo? Nagkakaroon ha? Papadamak sa'yo kung paano maging reyna. Parang nasa mga alamat, di na kailangan ka ng tunay ko. Magsisilbing kantayo. Makakita ko dyan.
Bibiro mo kaya ka. Oh, beanie, just touch my body. No need nobody else but you. You're on and on. Ibang babae ay Pwede. Ano yung si Dio dyan? Baka may malaglag dito sa pinakabit. Malaglagan. no need nobody else but you. You're on and on. Baka may malaglag dito. Bigay mo sa Don't be the lagi mo ang lagi ko hinihintay. Ito dyan. Baka malaglag tong bakal. Bukan mong lumayo. Pag nalinisan ko na po ito, pipinturan ko na po siya. Abang-abang na lang po sa mga susunod na video. Abang-abang na lang sa mga kaganapan na mangyayari dito sa taas. Babaon sa ito. Malaglag? So, kaya ko yan. Ano naman? Ito?